Maligayang pagdating sa Maglaro Tayo, mga laruang pambata. Isang araw, sa bahay ng mga Vogel. Come on! Go, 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 go! Bilis! Bilis! Yeah! Oh no! Malapit na sana yun. Hana? Anong ginagawa mo? Emma, nanonood ako ng football. Ang saya ng larong to. Di ba pinalabas na yan kahapon? Narinig ko kasi sa radyo, natalo na yung paborito mong team at injured pa si Mats. Ha? Anong sinasabi mo, Emma? Talaga? Rerun na nga ito. Malas ko naman, ngayon gusto ko manood ng laro. Natalo pa pala sila. Oh, no. Okay lang yan, Hana. Baka sa susunod na laro ay mananalo na sila. Emma, di maganda pakiramdam ko. At ang lungkot ko ngayon, pwede bang lumabas ka muna sa kwarto? Oh no, di maganda to. Sana di ka magmumukmuk dito na matagal. Kawawa ka naman. Paano ko ba mapasaya si Hana? Magsimula na yung laro. Tayo na sa upuan natin. Wow, ang daming bola. Gusto kong kumuha ng isa, Mama. Haha, ikaw talaga, Emma. Ayun si Mats. Mats! Hey! Di niya ako nakita. Sobrang busy niya. Okay, girls, hanapin na natin yung mga upuan natin. Wow! Tingnan ninyo, may ice cream dito. Gusto ko ng ice cream, Mama. Yeah, ako rin, Mama. Girls, talaga? Baka wala na tayong mauupuan. Bilisan na ninyo. Hana, gusto mo rin ng ice cream, di ba? Please, Mama. Gusto namin ng ice cream. Sige na nga. Thank you, Mama. Salamat, Mama. Emma, uubusin mo ba yung tsokolate? Hindi po. May ititira ako mamaya para meron pa akong kakainin. Ayan na. Magsisimula na. Tail. Heads. Okay, Tail. Ikaw ang magsisimula. Wow. Sana ay maka-goal sila ng marami. Wala ka bang favorite player, Emma? Ipapasok ko tong bola sa goal. Mukhang unang makaka-goal yung kalaban na team. No, no, no. No. Yay! Naka-goal yung team ko. Patay. Nakapasok yung bola. Paano to? Okay, team. Galingan natin ang paglaro. Mag-focus sa bola. Okay. Whoops! Oh no! Sorry. Di ko sinadya yun. Aray! Anong nangyari kay Mats? Eto yung A-card mo. Foul ka. Wala naman akong ginawa. Aksidente yun. Tumawag kayo ng doktor. Saan ba ang masakit? Aray! Pwede ba siyang bumalik sa laro? Nako, hindi pwede. Di na niya kayang maglaro ngayon. Dapat palitan siya. Oh no, paano ba yung team namin? Kulang ba naman kami ng players ngayon? Anong nangyayari? Anong sinasabi nila? Anong nangyayari, Hana? Wala tayong magagawa. Kailangan nating magtanong sa mga nanonood kung sinong pwedeng maglaro sa kanila. Sino ba dyan ang ready maglaro ng football yung di maraming nakain para mas mabilis tumakbo? Hindi ako pwede. Ang dami kong nakain at eto kumakain pa ako. Hindi rin ako pwede. Sorry. Baka meron pa dyang iba. Ako, pwede. Honest, di pa ako nakakain ng tsokolate ko. Wow, ang galing at may nag-volunteer na. Emma, marunong ka ba talagang maglaro? Opo, Mama. Magaling ako mag-football. Bumaba ka na rito, bata. Excited na ako at ready na rin ako. Hana, para sa'yo to. Matatalo pa rin namin kayo. Andito na ako. No.
Asan na ba yung bata? Ba't di ko siya nakita? Oh, ayun. Oh, 1-1 na ang score. Wow, ang galing mo, bata. Yay! Emma! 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 Ang galing-galing ni Emma! Woo! Ang galing-galing ko! Yippee! Ang galing-galing ko! The best ka talaga, Emma! Woo! Yay! Ang saya mo ngayon, Emma!